May buntag din ang mga kabisdak o mayong gabi nila sa Pilipinas. Na ako din sa diliberan ako, hulat kay pagyapang ko sa kuan. Sa akong turno nga madiskarga ko, wala pa man, magbulingos ta. Kanta-kanta ta niya ganang kuan ng kalamuas kalaay. Habang wala nakulat. Kanta lang ko ganang kuan akapila. Wala may tagduhan ni cellphone o pwede ta mag-karaoke. Kining kantahan, pinahal ako sa tanan. Simple lang naman ang nais sa isip. Kailangan mong maging tapat, ganyan kung umiibig. Simpleng buhay ay kay ganda, mayroong ngiti, mayroong saya. Lahat ay di ba kay dali, ganyan ka lang sana. Alin na kung mulas kayo mga lyrics, pero at least may karaoke, makanta gina akong gusto eh. Pala yung kantahan na ito eh, kanang kuhan. Magkanta din ko ka, karong Christmas. Ang December ko ay malungkot pagkat walang pera. Ano nang magsaya, miss kita ugiliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap ng buhay ko dito. Advance Merry Christmas tanan. Next week day there sa America mag-celebrate mi og Thanksgiving Day. Usa sa mga dakong celebration day sa Amerika karong 24 November 24. O wala may trabaho na. Okay. Holiday man siya. Let him put that away and then. Huh? How many you get? Only 4. The other one is for don't make it double. Korean pay again. Korean fair again. And you have plenty more over there? Yep. Oh. Just gonna stack it up, I guess. Yeah. Busy today, huh? Saturday? Double order. Double order, that's right. And no more receiving. Huh? No more receiving. Only one guy. Oh my God. How come? Call and sick? Only can have two guys. Call to sleep, I think. Only you work straight every day? Yep. Oh, you have a good, maybe the company give you a bonus, Christmas. Only boner. That's it. Oh my gosh. They'll give you nothing. Just a boner. How long you been working over here? They told me 9 years. Oh, 9 years this. supposed 6 to. years security. 8 years construction. Oh yeah. Where you close by? You live where? Right by Macaulay Bike. Oh, By not, McDonald's. not too far. Yeah. Not too far. Right up the road. Oh yeah. You didn't work in Don Quixote per city? Or you stay over here? Only here. That's too far. Too far for you? They wanted, but I said I ain't going. Oh. Magandol sa kung kuhan, karga. Pero nag-break pa siya. Cigarette break siya. Ano siya? Hindi siya kasabot ko ng bisya. Mapugos ko. Kinarabaw ng English yan eh. Inglishan ko sa dili sa Honolulu. Na sila localized na English. Na dakain-dakain. Brother, may mo na ng brother.
ang sister na mga localized na English dere. Saya nga first time ko naabot sa Hawaii, nagbis ko og sabot kay di mama dire lain ang English dire, localized. You like chicken long rice? Nagbis ko She gave everybody one. Just dump them and give her dakain mga give back and we got to, yeah. bagay ma-practice ko madugay-dugay na kay ibalo na sister brother dili madiretso, dili ma-pronounce diretso, dili gid sister wala dire. Right in the hallway. Nga po usa ka homeless dire, si Manang Bisaya ni siya pod, muhatag ko siya Bisaya po kay kano ako kaya pala sa kong vlog Manang na muhatag ko nimo orange. Oh. Para makana kong nakita sa mga kauban tanig na. Oh, sana ko orange siya. Niya, saka ang pagin ako kamatis. Saka kamatis. Oo kalamian ng kamatis eh. Saka ako kamatis. Oh. Saka ano bugoong. Saka ano ko siya kamatis kay yan lutuon. Saan man yung kamatis? Oh, lamig ka na siya. Oh. Salamat oy. Oh, wala siya pa yan. Okay. Sige. Yan gisi Manang. Mo was bisla? Oh, bisdak ni ako kang ikuan, isama ka na ko sa para makakita po ang atong mga Pwede ko nagkalo. sige lang kay at least mo na realidad dito sa kinabuhi dito sa Honolulu. Basta manikamot lang buhay magkapon ka kay bisig. Pira sa basura, mo kita uri. Pira sa basura. Dili man ko apugod unta. Atin, Wala naman ko aman og ginahan. oo. Basta ingat lang. Lagi Ingat lang. Ingat lang oh. Dara, gabayan ako kan. Okay, gabayan akong langgam og kanang noodles. Kaong magyapon na nila. Yung noodles. Bugas may paborito kayo. Lagi kaong gyapon nila. Okay, apot ko na sana ako. Daghang salamat sa nag-follow o nag-subscribe. Ikan din sa Aloha State. Aloha and mahalo.